everyone! Magandang hapon sa inyong lahat, o magandang umaga, tanghali, o gabi sa inyong lahat. Kumusta kayo? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. You're safe and sound. Ako po si Blessy Tandingan, wife ni Manny Tandingan, ang nag-vlog regarding the Holy Basil this past weeks, no? Para sa mga gustong malaman ang mga recipe at mga ingredients, no, sa pagluluto o paggamit ng holy basil o basil, heto ang mga ingredients. Unang-una ay yung pinakamasimple pero napakasarap. At ito yung madalas na breakfast ng family namin, no. Ang kailangan nyo lang ay itong mga ingredients. Of course, 2 eggs, no. This is good for 2 to 3 people. Then, basil leaves, 10 to 12 pieces. And then, ito yung salt and pepper to taste. Of course, gagamit tayo ng konting cooking oil. Any kind of oil. No? Ito yung basil natin. Unang-una, syempre, ay ibibit ko na tong egg. Asin lang. Yun. And then, again, dalawang muna. Pwede naman kung gaano karami. Depende sa dami ninyo. Beat natin yan. B12. Then, let's add the salt. The pepper. Okay. Depende sa taste ninyo. And then, we will now little chop lang. I-chop lang natin itong mga basil. Very slight lang. Okay? Ganyan, para lumabas yung kanyang flavor. Napaka-healthy ng basil. So, ganito. Slightly. Mga 10 to 12 pieces. And then, yun. Ihahalo na natin dito sa ating eggs na beaten eggs. And then, slightly beat. Again. Okay, eto na ngayon. Iluluto na natin sa pan. Okay. Lagyan natin ng konting oil. Ito, napaka-healthy kasi kahit konting oil lang, you don't need large amount of oil kasi yan. Yun. Pwede na, mainit na to. Diba? Napaka-simple. Okay, let's put it in. There you go. Okay natin. Nakasan ko lang para medyo ano siya. Pwede natin kuberan, ano? Para mas magandang pagkaluto. Mas maganda yan. O, ayan, naluluto na. Lalagay ko na dyan. Alright. Here, flip na natin. There we go. Bilis na maluto. Ang lang ang atin. Okay. And then, yan. And then, put it in a plate. Boil na. And you have your egg omelette, basil, egg. Tapos lagyan natin na plate na natin. Diba? Ito mo. Sa ating basil. And then, tomato. Sliced tomato. Ayan. Ito na ang ating holy basil omelette. Fresh na. Use fresh basil. Ganyan ang preparation. Para naman sosyal. At napakasarap nito, I tell you. Thank you so much. And for the next recipe, papakita ko. Please, for the next episode, no? Please like and subscribe and share. This is my channel, Blessy's Happy Kitchen. Thank you so much.